magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Sobrang nalulungkot po ako sa aming magbabarkada. We used to be so much close to each other nung high school. Tapos hanggang pati naman nung college. Pero recently, nung nagkaroon na kami ng mga sarili-sarili naming mga buhay, kasi may mga asawa na po kami, nagkaroon na po ng pagkakawatak-watak. Ang pinakamatinding pong pag-aaway namin was last weekend. Nung yung isa ko pong, topic na to na mahirap anuhin, masyadong masalimuot in a way that it's very sensitive. So sabi niya, pinakamatindi daw yung away nung nakaraang weekend kasi po yung isa kong friend, kinasal po siya sa isang Kristiyano. Kasi itong Kristiyano po na ito, sobrang yung bang diretsong-diretso na parang walang pag-bend. Kasi dapat daw ganon. Na parang feeling naming lahat, pinakamakasalanan na kaming lahat. So syempre, sa halip na nagkasundo kami at nag-enjoy, ang ending nag-away-away, kakalungkot. Wala lang, ganun ba talaga that it happens na nagkakaroon ng misunderstanding ang friends? First to answer that question, wala kinalaman sa religion. Of course, normal magkaroon ng misunderstanding. In fact, yung mga misunderstandings po, yung mga ganyang mga hindi pagkakaunawaan, minsan tampuhan, minsan yan pa yung nagpapatibay ng relationship eh. Kung paano nyo malalagpasan yung kung ano mang pagsubok, wag na tayo dun sa religion part na nag-away-away kayo. Ano mang pagsubok ninyo bilang magkaibigan, 'di ba? Pag nalagpasan nyo yan, mas titibay pa ang friendship ninyo. Ganun po talaga. Tama. Hindi po laging happy. Correct. As ganon. mga sabihin natin Kristiyano or followers of the Jesus Christ, ilabas natin yung religion. Dito tayo sa relationship. Kumbaga, may mga time na we agree to disagree. Correct. May mga time talaga na gano'n. Hindi naman, okay, gets. Na nung mga bata kayo, nung high school kayo, kaya kayo nagsama-sama. Kasi nga, di ba, it's, ano ba yun, birds of the same feather flock together. Yes. Di ba, kaya makikita mo, lahat ng mga maaarte magkakasama, lahat ng mga athlete magkakasama, lahat ng mga nerds magkakasama, lahat ng mahilig kay Hello Kitty nagsasama-sama. Kasi meron kayong common ground. And that's just a common ground o common interest. Hindi naman ibig sabihin na 100% 'di ba? Lahat agree kayo sa isa't isa. Hindi. Talagang meron talagang agree to disagree. May mga moments talaga na hindi kayo parehas ng gustong iboto, hindi kayo parehas ng gustong maging kaibigan, may iba-iba kayo ng course, 'di ba? Tingnan mo 'yan. 'Di ba? Kung kalbawa high school, pare-parehas kayo na parang gusto nyong kunyari maging nurse lahat. Pero eventually, nung pumata kayo ng college, na-realize nyo, ay, hindi pala nursing ang gusto ko. And it doesn't mean na mag-friendship over na kayo, di ba? O ngayon, pagdating naman dun sa nag-away-away kayo, na-imagine ko na yung debate. Yung mga debate ng mga Kristiyano at kung ano man ang relihiyon ng grupo ninyo, no? Nakakalungkot for me hindi ko naman masasabing ako ay talaga obviously sa buhay ko hindi naman ako talagang mabuting tao masasabi na parang grabe she's so angelic wala we are under works lahat tayo. Correct, lahat tayo work in progress. Ayan. Totoo yan, 'di ba? Under construction. Correct ka, under construction hanggang mamatay tayo, construct pa rin tayo. Pero I would say kahit ako ay under construction, makasalanan din talaga tayo. Never kong paano ba? Never kong narinig na grabe no, si Nicole ang bait. Parang wala nga lumalapit sa iyo. Parang hindi ko siya narinig. Nagugulat sila. Hala, mabait ka pala. Mabait ka pala, di ba? Hindi siya yung parang automatic na reaction, di ba? Tama. Ba't ko sinasabi yun? Kasi makasalanan nga tayo. Marami tayong mga bad habits na mahirap i-break, ganyan. Pero I would say kahit na makasalanan ako and all,
I say this that it's very unchristian Correct. yung nangyaring Totoo. yung nangyaring nag-friendship over ng dahil dyan. Hindi dapat ganon. Dapat bringing together the people. Correct. Ito kasi yung problema sa relihiyon. Pag nandyan na yung mga rules, bawal yung ganito, bawal yung that's Ayan religion. na nga. Diba? Pero yung understand, pagpapakumbaba, that's relationship. Correct. At syempre, sumusunod naman tayo kay Jesus Christ because of the relationship kay Lord, hindi yung religion. At kasi alam mo, sa totoo lang, Daming hipokrita. correct. Sa totoo! Diba, ang daming ganyan. Tingnan mo nga, isa sa mga hindi ko makakalimutan na sinabi sa akin ng isang kaibigan ko naging aktibo sa simbahan. Sabi niya, ang simbahan ay asosasyon ng mga makasalanan. sabi niya, pakalamera y chismosa. Lahat nandyan. Lahat, diba? At marami talaga hipokrito. At hindi lang yung mga active sa church. Tayo din mismo sa buhay natin na we are hypocrites. Madami tayong, talaga, ang dami nating ginagawang kasalanan. But of course, we try. Yes. Pero hindi mo pwedeng ipilit ang isang bagay, ang religion mo sa isang tao. Kasi you can only do so much. Correct. At the end of it all, it should be personal conviction niya. Ano ibig sabihin ng personal conviction? Yung sinabi ng puso niya, nagsusumigaw yung puso niya na kailangan kong mag-join dito sa kanila. Ganyan. Kasi at the end of it all, this is my way to glorify God. Ganon. Hindi yung, kasi yung asawa ko, yun yung reliyon. Tapos sabi niya, ito lang yung reliyon na dapat. Ganyan. Paano kung ang exposure mo, Jegs? Ito lagi kong question dyan na I think nasagot na rin naman sa pag-usap ko sa maraming mga tao, no? What if ang exposure mo, yun yung kinalakihan mo relihiyon Kasi sa lugar ninyo, Yes. sa bansa ninyo, Tama. yun yung kultura ninyo. Hindi mo pwedeng sabihin na mali ka. Mali, oo. Hindi ko nga narinig yung mga Jesus na yan Ang narinig ko lang ay kung ano man yung mga pero ang tinuturo dito ay hindi ka dapat pumatay, hindi ka dapat mambabae, hindi ka dapat makiapid, Correct. ganyan. And I guess that's what's important. You do what is good. Hindi Tama. na yung mga relihiyon. Okay din naman yun kasi syempre iba pa rin naman kapag meron ka follow na standards. Lahat naman ng kumpanya, may rule book, Yes. may handbook. Kasi we need to follow, ganyan. Pero hindi naman ibig sabihin So, yun nga, don't follow the religion, follow the relationship. Correct. Ito nga, di ba, kagagaling ko lang sa church mission sa... Grabe naman, dati kasi si Diego Bandido, alam mo, Nicole, galing lang ako sa club. Tapos lasing pa. Lasing pa, tapos yung mga babae. Grabe yung chicks na yun nakasama ko kagabi. Grabe yung chicks na nakasama ko kagabi. Tingnan mo, may chikinini pa. Ganyan yung mga kwentuhan namin ni Diego Bandido dati. Pero ngayon, galing ako ng church mission. So you were in a church yun mission. Sa mga nakausap ko doon na si Pastor Jojo, sa mga nag-head ng mission. Heads, shout out. Kaya may radyo ba sila? Inabot ba sila ng... Hindi ko minsan nanonood din sila ng live natin. Okay. Pastor Jojo, hindi, ayan. Kaya ko tinatanong kasi po yung church na pinunta ni Diego ay ito po ay tawag doon, it's a race, di ba? Actually, may isa kami kasama doon na muntik nang umuwi ng langit. Ay, muntik nang salubungin. Muntik nang hindi makauwi kasi 2 oras yung nilakad namin. Tsaka hindi basta-basta yung trail. Yung gagapang ka, dadaan ka ng ilog, etc. Grabe. So, eto amazing race. Yun yung nasa utak ko. Amazing race. So, eto yung sinabi ni Pastor Jojo nung nagkukwentuhan kami. Sabi niya, pag nag-share ka ng salita ng Panginoon, dapat magsisimula yan sa relationship. Ayan. And it will end up into a relationship. Hindi ka Start sa kagad sabihin mo, oy, mali yan, o Bible verse kagad. Hindi. Kaibiganin mo muna kasi ang binibenta mo, relationship kay Jesus Christ. Ganun, mahirap kasing diba? And ako ang lagi kong dyan talaga, Jex. Kunyari halimbawa, di ba sabi mo, bago kayo nakarating doon sa community na yon, kumawid kayo ng 2 bundok, ilog, 2 oras ng trekking, hiking, at lahat ng klaseng di ba? Kala mo naman to si Diego Bandido, 22 years old, kung makapag-hike, kakaloka. Wala po to. Alam mo, si God lang talaga yung nagtawid dyan Yung wala po itong practice. Totoo. Kasi nung minsan na nag-try po siya mag-jogging dito, trinay niya po. Hanggang trial lang. Tapos nung si Maratoni nagtatanong kung sino po yung gustong mag-marathon. Ayun, mag-run, mag-fun run. Kasi sponsor yung Love Radio ng Hades. Hindi po si Diego yung nag-volunteer. Tapos ngayon, may pagtawid ng sapa. Nakakaloka, di ba? Pero what if yun nga kailangan ka pang tawirin, di ba? Papunta doon sa lugar na yon para lang for you to get to listen to yung sinasabi ng mga relihiyon na ito lang ang pwede, di ba? Paano kung hindi ka na napuntahan? Hindi ka naabot ng gospel. Kasi hindi ka naman, paano kung hindi ka talaga naabot
abot ng gospel, anong gagawin mo? Di ba Correct. kasalanan mo ba yun? Tama. Meron pa nga ako narinig ang sabi niya, oo, kasi ignorance of the law is not an excuse. Tumambling ako. Grabe Tapos naman. hindi na ako Sino bumalik. yan? Mamaya share ko. Charas. Di ba? Nakakaloka. Paano kung hindi mo talaga alam? Applicable ba yung ignorance of the law is not an excuse? Medyo nakakatumbling din, di ba? Well, kanya-kanya kasing Pero sa bagay, journey ng correct. Actually, yung mga tao kung minsan na nagsisimula sa mga ganyang salitaan, eventually nire-reveal din sa kanila na nakikita nila mali yung ginagawa at nagbabago din. Pero hopefully doon sa na yon, sana magbago din, i-reveal sa kanya yung totoo. Hindi religion po yung sundin natin. Correct Kasi ako para sa akin nagigets ko na, paano kung yun talagang kinalakihan? Oo. Yun yung inaral nila all their lives. 'Di ba? Tapos ito rin yung dahilan kung bakit sila mabuting tao. Tama. 'Di ba? Ito yung dahilan kung bakit sila mabuting mamamayan. Oo. Ito yung dahilan kung bakit sila masunurin, respectful, mabait, mapag-intindi sa kapwa. Yes. Dahil dun sa itinuro sa kanila na kinalakihan nila. Oo. Mali yun. So, eventually, we will be judged based sa heart natin. Correct. Yun lang din naman ang pamantayan. Dun Kasi na din. our God is just, patas yun. Ano ba, hindi narinig yung gospel. Alam nga naman sabihin doon ka impyerno. Hindi impyerno ganun. agad yan, hindi narinig. Di ba? Kasalanan niya bang ipinanganak siya doon sa kabundukan ng Timbuktu? O kasalanan niya bang lumaki siya sa isang society or culture na ganun lang din? Di Yun, ba? sa mga Old Testament, di naman nakarinig ng Jesus Christ yan Wala namang mga baptism doon tingnan mo. Sa langit naman sila. Di ba? Ayun yung mga nakakalurky wala kami doon sa usapan po ninyo, pero parang feeling ko kung nag-order po kayo ng tonkatsu, sisig, hindi nyo na po nakain, di ba? Oo. Ayan. sa inis sa isa't isa. Uh-huh. I hope this will not be the end of your friendship. Yes, Siguro talagang sadyang naging, ang maganda naman na nakikita ko dyan kapag ka may mainit na discussion is that affected tayo when it comes to faith. Yun na lang siguro yun. Yan, Na kung titingnan ko siya on a positive point of view, apektado tayo pagdating sa faith natin. Ibig sabihin, gusto nating may alam tayo. Yes. Ipinaglalaban din natin kung ano yung palagay natin ay tama. So, maganda siyang discussion at hindi maging dahilan ng friendship over. Tama. Wag naman sana. That's very wrong. Oo, wag naman sana kasi I'm sure marami naman kayong pinagsamahan. So, dapat ikaw na, yung nag-PM. Oo. Ikaw na yung mag-gather ulit sa kanila. Tama. Para wag kayong mag-end sa talo-talo kayo. Correct. Gawain ng demonyo yung distraction. Hala! Katakot! Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This song